Summertime! Uy, ano yan? Ultraman. It. Ang putok ko. Pabastarap na tayo. Maligo. Resto yung puto natin. Ano pa nga? Gusto ko talaga. Huwag na sinawag, ma'am. Yan na ba? Ano ba na kayo nito pa? Drama na kita kayo ni mama mo. Diba? Yan. Nandun si Ninong mo dyan. Babi. Asan yung short mo? Short ka muna. Short ka muna. Yung short mo ito. Ah. Ha? Short ka muna. Huwag. Bisa pa. Very good. Tummy is big. Like pig. Like pig. Ano yan? Uy. Bumabas yung gila ng ano, stone. Ma! Bakit? That's a bear. Bakit? That's a bear. Happy bear. Happy bear. Ano Be ba? happy a bear. Happy ang bear. Ah, happy. Paano yun? Be happy. Happy a bear. Ha? Aha! Happy na galan ni Kala naman. Happy bear. Oh. Ano kaya ikaw daw sa ano po sa salita? Ay, naubos na, wala na. Last na ito to. Galing papay. Pagkatapos, pag-last.
mo. Okay. Yung pagiging leader mo, you are a blind leader. Remember din sa ibaba mo, they are all blind. So, what will happen to us? What will As happen blind, to us? leading so many blind, ay mahuhulog tayo sa hukay. Sabay-sabay. Hmm? So, a leader must not only have the authority, you must have the power and the leadership. And as a leader, it is the leadership quality. Marami pa sa mga dapat kailangan natin that you mingle with other people. You mingle with different people. You mingle with diverse people, with diverse culture. Okay? So when you mingle with it, Ano kanin mo? you have Oh, to tingnan mo. adapt another leadership style. Yes. From ang definition of leadership, Yes. leadership is exerting your authority, your power, O, ba't naka? leadership, different rock for different rock. Okay? So, lagi natin naiisip. Hindi ko consider natin yung careful leader. Ito, so. Kasi so, Hindi ako mga ito. Agoy? can I ask another question po? Sige. Sandali lang, Ano kang ngiti mo? Sir Jackson, I'm here. Okay po. Sige, kita sa mga kamay. Kasi Hindi, ako, Ulit sa mga marinig. Anak. So, when I wake up, nakakadalawang tasa lang ako dyan ng kape. So, hindi ako, hindi ko tuloy pumata. So, in my previous class, lagi ako break namin, it's 9:30. Pag ganito ng oras, nakakaramdam na ako ng gutom. So, I have to take my breakfast. And at the same time, for those who have taken their breakfast, can have your coffee break. 15 minutes, okay ba sa inyo? Sige po. Mapupukpuk Ayan, ka na. call the break. Okay. Yes, Abar, naya mo ba? Laging pinupukpuk Okay, niya. yes, ma'am. Coffee break ko naman. O, akin na yung gift ko naman. Tapos na eh. One more rice. This is the last one. Oh, saan nandyan si CJ na? Ay, wala na siya. Ay. Ano? Nag-awal Ay, dah kang kikiran. Hindi ko na kang kikiran. Ano mangurang sa kikiran? Amayaman din ang umurang. Yaman talaga ni. Isi mo na mga sasantaon sa din ni mga matuon. Pero mo nagyaman na kinsera ka lo nang udasi. Ate dismiro. Mga walad na rin ba? Ngari, mansin naman. Mayaman ka man? Gulo ka sa kikiran man. Anong gagawin mo? Man? Akikilis mo ka. Maro ako. Gulo ka man? Lumpia. Wow. Kino ko bagaso. Oh! Sana all may lumpia. Bumakal na ka kadi tapos bumakal na ka sa electric pan. Dadala kami kabalo ka electric pan. Sorry. Tawa na sa wala na! Dinarasan ko sa electric pan na mo, ito kwarto. Iminalyuan ko kung sadit ni Neneta. Di raman ganun. Ang pangsaligat. 24 hours. It's a white bear and fish. Where? It's a white bear and Wait, Ah. Joey ka? Amo natin suminaman ng bakal sa suka, nakaturong na sa Tapos tiyo. nalingaw. Hindi, nakaturong sa tuma. Sandong, mga ginaman sa iba dara. So, Ano pa ka sa Norgyong susada? Puto sa dikseriya dara. Ay, kapatawalan mo. so, pinsan na mo nga, pinababakal sa suka, ay sa tawyo. Eh, lalamusan to, ano mga uma. Nga, so, ano yun na? Ano kung ngeta ng uban ng pinababakal ta sa unod, kung nga, sinusunod, nabayad so, uno ko uma, so paroy, mga tira sila, ay, tayo saan to pala nakaturog. Kaya, hindi ko pa. Sat na! Tawag mo ko lumpia! Gawin man eh.
Yan mo, 1 minute na tumuon. Bubu, when we go, I got some nails. Biyahe ni Ray. Shout out. Hmm. Ay, come in. O, last na ito. Last na. Nag-uwi ka na pala. Bakit mo dyan na? Oo, nakauwi na ako. Bakasyon ako. Ngayon lang nakapag-ilis. Mag-vlog. Mag-vlog dyan. Salamat din na. Hi guys, hello guys. Ano to? Hi guys, ano ang sabi ko lang? Sasabi yung kanya. Bye-bye. Hi guys, Ben. No bashing. Of course. No bashing. It's fine. Doon guys. Ayun, pahinga ko. Oo, magpahinga muna. Na-monetize ka na pala. Ilang buwan na yung monetize mo? Dito daw. Monetize na pala nun. Ilang buwan na yung pagka-monetize mo? Will, live ako sa YouTube. Pero pag buko pang monetize, di makalalay. Isa ako. Nag-sound na bukatan si Maris. Nag-sound sa 5,000. Isa lang ko lang na. Ano anak ko ni ID. Mga video. Mga abang video. Ganun ba? Hindi mo na sayang naman. Pagpatuloy mo lang. Gawa ng content dyan sa Bidol. Oo, mga nalubat kasi yung CP ko, tapos naiwan ko yung cord ng ko. Sabi ko sinili makakasama rin. Kulit na ako ng sinisinet ko ta. Magluluto ng Bicol Express. Net ko ng panalak. Sino ko ang pan? Ako nga nung nasa ako sa Dubai, na-busy din ako sa trabaho kaya hindi ako nakapag-upload sa video. Sama ka sa amin mga doon. Sorry. Gusto. Iba na. Ito kaya kami ni Torbo. Nagpipid ba? Ito ko dito ro. Ano? Ay, may madali ka. Patalas ko ng dam. Ano yan, ads? Ano yung binabayaran? Sarap na dito.
Shoutout na dong sa ano daw. Shoutout na sa mga ano. Nagsisino nga? Oh, sige nga na live. So, nag-hotel na ako. Hi, Pinkie Pie! Meow. Meow. We go to ano? We go to bus track. We're riding a motor. Alis na ako ba? Ayun ba ba? Live. Ano yun na? Last na ito, oh. O, wala na ang rice. Wow! Galing ka Daddy, eh. stop. Doon mag-lecture na ka doon. Ba't ako mag-lecture? Mag-gym ka dong pag start na. Nagdadadalamod ako ng ng pantalon. Yan. Dahil itong banda ng puro na ito. Pag ano na lang dong, sabay-sabay tayo punta ng ano. Siyempre. Wala ko sa palang naga. Naga, hindi kayo mag-sponsor sa panahon. Punta tayo ng naga din. Yay, panaga! Panaga. Magban mo sa... Ban? Ano ba ka simban? Sa terminal sa ban? Pag-iisip kita. Ay, ano to? Mon? Panaga? Sid! Robinson! Panaga niya eh, Bawal ang panaga! bata, lalo na pag makulit, lalo na na Edwin. Mga magapansan lang tanganing magpantay. Kaso po mo tutuparad ko. Without Bayong kan. what? Ikaw, mo. Ha? Ha? It a cactus? Cockroach? Ah, cockroach. Eat what? Eating? Ah, eating a worm. Oh my God. Ano ko? Upat na visitor boy. Shout out! You drink water. Sa akin. You drink your water. Drink water. Madali naman magsabi ka. Tagal naman natitipon na ano. Biyahin ni ano, biyahin ni Ray. Kailan kayo uwi ng Bicol din? Di ba taga Bicol din kayo? Hindi pa naman pwede nakasubscribe. Ay, you want Kailan ang ano nyo, uwi drink ng that? Bicol? Eat. Drink. Drink na dyan. Ito nga. Ayan. Shout out sa ano, sa 4 million viewers dyan. Nakalabas. Dali. Yellow worm. Oh, it's yum now. Dali na kami. Shout out kay ano, kay Aljur Samar. No. Kay ano, kay Francis Aidin Ason. Shout out. Ewan natin ito siya. Tulong lang ko yung sa panaga. Nagpindit siya no? Mga ano ba? Mga marker dito pa natin. Bakit late? Sayaw natin, sayaw. Batang Lanao. Share mo sa family din. Wala nang nira.
Mabisito na ito. Ay, yung mga sige na ba? Ay, siya. Siya takin dumi. Ako lang. Siya dumi. Ito yan, makikita sila isa. Huwag naman kabso lang isa pa. Brown pan. Ay, bro. Ay, vlog ni Lola. Vlog ni Lola Rose. Shoutout sa'yo. Ay, andong. Kumusta na yung white mo ano? Monkey. Vlog ni Lola Rose. Monkey. Gusto monkey? Help, dogs. Ay! Yeah, dog is winner. Yeah! Good job, dog. Good job, dog. What's the color of the dog? Bye. Good job, dog. Oh, what? Good job, dog. Ay, Bye, dog. dog is not a good. Oh. Bye, dog. Thank you, The dog. dog is bad. Thank you, dog. Thank you, dog. Only one cat. Dog. Dog only. Thank you, dog. Okay. Dog. Bye. Thank you, dog. Yes. Bye, dog. Pinky dog. Bye. No, the dog is bad there because he's eating the monkey. Riding the monkey. Oh, look at that. Good job, doggy. Doggy. Good job, doggy. It's not a good job. Good job, doggy. Oh, look at the dog. Bad. Good job, doggy. No. Oh, there's a Good job, doggy. Good job, doggy. Good job, doggy. Okay, go. Bye, doggy. Oh, bye now. The dog is done. Where are you going? Wala na ba yung ano mo? WH mo? Hindi ka pa rin ano ngayon? Hanggang ngayon hindi ka pa rin ano? Tawag dito? Monetize? Ang parang baka sa the video. Shoutout sa'yo ano, Madam Shi. From Canada. Canada. Okay, good morning once again. Oh, ito na. So, we continue. May tanong ka kanina, Sir Basco. Oh, don't press that. Amo namin Yes online. po, ma'am. Wala, may online na siya. Kasi po, ma'am, hindi ko lang kung malayo na ito sa ano natin, sa subject natin. But, siguro po, Salamat, Madam Shi. So, yung question ko po is about, kasi when we speak about president, so yung napag-uusapan lang po Ah, natin okay. with regards to good or bad, it's from Salamat sa patamsak mo dyan, Madam. So, it means po ba na presidents before Marcos, Kasama ang Marcos dyan. i-connect po natin sa authority and power. Do they have that character na Dito. Yan o. Aydin, shout out. Aydin. Shout out na kayo, Auntie Mimi, shout out. Sabihin mo kayo, Hello, Auntie Mimi, sabi shout mo, hi out. vlog. Hello, baby. Vlog yan din. You go there. No bashing. Just No for fun. Dali na. Oh, hello.
Sige, Madam si, ano ko po, tamsakan ko yung ano, premiere mo. You go there to Papa. Go. Yan, Madam Shio, nakatamsak na po ako. Malapit na pala yung ano, premiere mo, Madam. Halika din, mag-ano ka, shout out din doon sa Busrak din. Halika. Shout out ka mo, Lolo. Din. Shout out na kay Lolo Berto. Slide. Slide. I'm going. Slide. No, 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 no. No. Paraan ako. Slide, kuya. Slide, kuya. Bakit saan ka pupunta? Yeah. Maano yung ulo mo dyan? Slide. Ala, may snake. Tingnan may snake. Mahulog ka dyan. Oh no. Oh no! Ala, Then come here. Come here. wala, kakainin na yung ano. Shout out na doon kay Lola Bustrak. Halika! Dahil, sasayaw na. Balbal ito. Dancing bear. Dancing bear. Balay ka din. Dancing bear. Okay, done. Go. What are you doing? Dancing bear. Dancing bear. Oh, wow. Dancing bear. Yes. Wow, there are bear. There you go. You go there. Ay! Ay, nako. Ako, pero nagguyong-guyong ano din. Sige na kayo. Don't do that. Don't reverse. Action. Ayan. Ayan. Ay. Sayaw na din.
Ano yan? Kasakayabot na ako ng airplane. Hindi ka sasama din? Ha? Hindi ka sa akin kasama. Kasakay ako ng airplane. Sama ka? Din? Asan yung pram? At? Oh, alam dito siya din. Sino to? Halika, halika. Adag. I think dogs. I think those are dogs. I think those are dogs. Sino to? Ito to, halika. Those are Oh. dogs. Oh, sino to? Den! Den! Oh no. Ano yan? Doggy? Doggy? Ow. Pilibig, pilibig, pilibig. Ah! Ah! Pilibig, pilibig. Ah! Oh, sino yan? Yan, nakita mo? Oh, oh si Aiden. Oh, Aiden. Here in the, oh, sino mo Aiden? Oh, sino yan? Oh, sino to? Ben. Sino to? Aiden.
Aiden. O, si mama mo. Mama Hill. O, Kuya Andong. Sayaw na kayo ni Kuya. Sayaw na kayo ni Kuya. Sino si mama? Oo, nakarutan. Oh, baba! Bababa na. Awag ka dyan. Kumain po, Aiden. Kumayo na sabi. Baba, mabigat ka. Wala pa sa kung naggaan. Kapungan yung... Ari Baba na. ko! Stand up na kuya, stand up na. 15 ba ako din? Sayaw na din, sayaw na. Yan. Mararapak na 1,000 ay. Pag wala ka din ay din. Uno kuya. Abot pa sa di ano? Gawas. Ako narinig ko siya. Baitan mo, ako narinig ko siya to cellphone. Baitan. Tantog. Ayan guys, dito kami sa ano. Ayan ako. Say hi! Ubot-ubot sabi ha. Hindi siya sa labas nila. Ganda. Anak niya. Inom. Malilit ay. Din, ganun po nura di 1,000? Nalukot na mga sa maray. Mararaot sa nato. Kami marawan tayo taguan ko. Bakal ka natin. Aiden. What called name Firefly? Firefly or Toad? Or Toad of my name.
tingnan mo yan. Yun oh, nandun ka. Paro-paro G. Paro-paro G. Oo, ano yan? Shout out sa'yo, Minya Love, Nature, Tosok Share, dalang po, busy pa. Salamat sa padaan mo dyan. Salamat sa patusok mo dyan. Ay. May cardboard, may card. Oh. Oh. Go. Ano? Hold on. Hold on mo. Yaki. Ito Lula. Mamaya. Lula. Mamaya. Pagtapos ni mama mo natin. Pupunta tayo kay Lula. Lula Bustra. Maglalabas si Papa pala. Maglalabas yung damit ko din. Yan. Yan. Oh my God! Maglabas tayo. Oh, ingay mo daw. Ingay mo daw, ingay. Tayo mag-light sa labas sa kusina. Dalawa tayo. Hindi ka bumabutag-butag sa iyo mo. Labas mo lang. Abot man ka. Nagbalaw ako kunod to. Ha? Nagbalaw na ako. Sudah. Nandiyan kita pa sa pusta. Ayan. Labamot. Buhay probinsya tayo ngayon, guys. Dapat makano. Ay.
Ay maray na pwesto. Umuulit ka dito. Ada kaya ano? Holding na. Hindi. Pangit. Tadi ah. Dapat po ano. Kaldero. Dada, hindi nakakatalak sa mata na pisto. Yan. Yan. Tapos ito view mo. Wala yan. Nababa mo kami. Tanag ba? Here. Tama sa laki. Hari ka. Siniga pa. Ito na ang cellphone. Yan. Ay! Nabangod! Kita ba? Ano si Mami? Sino? Si Mami. Sino mami? Sa TV. Oo, mami mo. Halika dito si mami. Say hi. Mami. Say hi, mami Judisa. Tawagin mo. Mami Judisa! Laman. Mayroon yan. Man! Tawagin mo. Mami Judisa. Wala kasing pisto, ano? Walang pistong maganda, ano? Tatasabihan natin si Mami Judisa. Dito.
Uncle Chris. Hmm. Hello. O, sige na. Tawagin mo si mami mo. Mami Jujita! Dito ka. Mami Jujita! Oh, hello, Iman. Yun. Basahin mo. Marunong kang basa. Basahin mo daw. O yan. Di ba may Uncle Chris mo? May pero kaya Bumban mo na sa Uncle Chris. Tapos para kami mamaya. Maglaba tayo. Ulit na gusto. Nag-ulo ka ba sa gusto? Wala, doon yung bahay namin. Nagkakaon? Oo, kaon. Wala Ano to? kaon. Tingnan mo ano to? Shout out na doon. Sabi mo shout out sa mga taga Sambihin si Ugbon. Sige na. Shout out sa Huwag mga... mong hawakan yung cellphone. Sige na, magsalita ka dyan. Sabi mo shout out. Sige na, tawagin mo yung ano. Si Kulandang! Ate Tis, sige na, tawagin mo. Ay! Aiden! Aiden! Mumbayan na si Papa mo din. Ano, tawagin mo muna. Mami Tis. Tawagin mo, pakita ka doon.
Hello! Tapos na ako mag-mold yun. Ito ano? Dahil ka mold yun mo yan. Lari ka? Sa yelo? Bakal na ka sa yelo. Isnakan. Ano pa isnakan mo? Baka ako pwedeng mag-donate sa isnakan. Dawa ano, kape sana, pwede na.
Mamarites si Iman. Makulog ka sa kita dyan, no? Patimplahan mo natin sa ano. Nene! Nene, sa Kristo. Ha? Sulatan. Ano na siya? Ay! Hello, hello. Now done. Shout out, Batang Lanao. Aiden! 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 Ay, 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 ay. Wak, wak. Ay, nakikita ang puwit mo doon. Tingnan mo. Kasama Rigos na. Yan o. Kita ka doon. Oh. Ayan! Kita ka. Maliligo ka na? Teka, malapit na ako. Doon ka na muna sa loob. Lego, Lego, Lego. O, ligo na. Kuha ka ng ano doon, David. Huwag mo pakita yung putoto mo. Help me, Father. Help me, Mama. Tapos huwag mo muna, ha? Butangin mo sa ano? Pare. Kunin mo yung green. Don't play this one. This is for the boy. You can play it. You want this? It's like a... One is one boo-boo. Oo. Other boo-boo. I can heaven. I'll be tiny. Until Galing naman kumanta. Sige. Ligo ka muna. Lego, Lego. Here we go. Meow. Help! Meow, help. Yes, nakikita yung puwit mo. Madam Bobo. Hala ka nakikita yung puwit mo. Ha? Bawal kang mabayad ka, di? Nakaano kasi yung ano ko, kaya diyan ka lang muna, ha?
Wag! Naku naman si Ivan to. Oh, mapupuka yung tayo dyan sa ano mo. Pagod ako na dugo. Yan. Pagod natin. Hindi pa natin na. May bawat ko din ako. Nas na ba no? Bago pa, bigyan. Ito, bawat kaya na doon na uba. Yo. Mga babae yun ito. Ayan. Ayan. Talaga po na akong gala din ako. Oo, mahulog ka. Naku naman. Sige na. Ang bubo. Ligo. Hindi, doon ma. Ligo. Sige na. Oh! Kaya, nakatulog na naka. Wala bago sa alam nila pag yung mauban pa ako. Ano yung kapatid? Marigot sa kapatid. Gusto ko ito ano. So, nagabot na natin. Ako din ako. Ano yung ito? Blue? Ako din ako. Ako yung patay sa ulo. Tapos nababayad ko sa kapatid. Kasama niya nito yung kapatid. Ay, baka ko ba? Pinkie Pie! Pinkie Pie! Pinkie Pie. Sige na, paligo na. Pinkie Pie. Uy, 25. Ano mo ba eh? Magkano na ako? Ano na siya mo? Nakatid ko lang natin siya. Dong, nakatid ko lang natin siya. Dong, buko na habang nagkano ka. Doon. Ligo na din. Pinkie Pie! Oh, 21.35. Kaya na rin. Kumain pa doon. Sayang. It's a monkey. Hello guys. Monkey. Hello. It's a monkey. Shout out. Monkey. Yeah. Yan, dali, ligo na monkey. Ligo na Monkey Pie. Monkey. Ano tayaan nating number doon? Ay ano? What big number? Then, What do you want? taya tayo din. What number do you want? Taya na din.
Jen, ano number natin? Birthday mo. Ano, tanto na. Is it earth? Number, what number? Is it earthquake? What number? Earthquake like this. I just want that's why it was water. May... Dong, sari na ka, Dong. Sari na. Wala na. Wala na. Babalik pa lang. Ya, bulot kasi ko din sa mga ito. Sayang kan? Tahu? Hey! Dahil na babayaan na kita. Oh. Shout out, shout tayo. It's like a fun cake. Ah. Tapos ka na. Oh, brush your teeth, man. Hindi, kapag hindi nag-brush your teeth, ay, then, Yum, yum, yum. Brush your teeth na.
Sabi ni Ban, sabihan mo nga ako yung pumustrap kami. So, magsasabihan kami. Sabihan kami na dyan. Karoon meron. Nakayam na kadto. Kasi papagod iso. Umib. Tama kayo mga Ano yan? mga bantutan. Brush your teeth! Ito mga pato. Ito mga pato ito. Ito mga pato nila. Ay, ko alam po. Okay, papagana mo. Ano yan? Tapos pag ulit-ulit na tayo. Ay, di ba nag-brush your teeth? Ang kumabak! Paano na nag-brush yung teeth? Dali na eh. Brush your teeth muna. Brush yung teeth na. Dali na. Oh, si CJ, yan yung nadali. Oh, sige, oh, nandiyan. Ay, makikita yung buto. Makikita yung buto yan. Hi! Oh, nandiyan na. Ayan. Hi! Ay, bibigay sa'yo si CJ. Saan CJ? Chocolate! Wow, thank you. Lagay mo. Lagay mo sa... Hey! CJ, naligo ka na CJ. Sige na. Hindi na kayo sige. Sige na. Kita mo yung lubot? Kaya nga, hindi ko pa man ano siton. Ma-violate ako ka YouTube. Bawala na. Tigin na. Uba. Tapos na! Then! Oh, di mo muna nibigay. Pinagmatidahan? Ano na? Rayuan ko rin ang Nanam is na juice. Masaya na sa parang. Hindi ko parang inuungat ang ni Karan mo. Hi! Hi! Sino ka? Sino ka? Ano tibigan ako ng Sino ka? Bawal kaya ginauba eh. What are you doing? Tutulong ako pinusukan niya. Di mo pa yung tinayan. Salamat sa pinayaan niya. Pero di ba yung pinang... Why not? Sagsalaman Ato kaya Ay, niliguan. Tumutubang yung lugod ako saan. Kapay talaga katulad mo. Hi, guys! It's just like an aquarium. Like an aquarium. Ay, don't eat that! After like
Ano ka ba? Ano mo? Gusto ka magparalunag sa ano? Yung sasakyan. Oh, yung sasakyan! Bumaba ka din sa sasakyan! Dito ka din sa sasakyan man. Guys, mga naglaro mga bata guys. Mga naglalaro sila guys. Salamat ano kapatid. Dito ko ngayon sa kapatid sa ano sa Dubai ay sa ano sa Bicol. Yung sasakyan. Bakit galit ka? Yung sasakyan niya. Apakan mo yun. Apakan mo. Guide na. Apakan mo. Why is that? Sige, why is that? Sige, 180 na. Kamu naman nangangalita di babay. Ala ala. Pinawat mo na! Wow! Ayan! Kasi sinugan mo! Alala! Man, pataray ba? Manaraw! Atras! Atras na, atras. Para sa mauulog ka! Ay, ako sa atras! Ito ko naman sa kuha! Please, babalikan! Umiilang mo siya din eh! Atray, Beth! Pagin mo ako ang pakasubukan ng kakuha! Pag pinabalik! Pagpabayan! Mamaya. Ay nasum. Drink that! Eat, drink it! Saka na, may ano truck doon. May truck, kaya mamamihan ka na. Let's go, there is a truck! Ginadamit ba lang ako? Uy. May truck na doon. Pinili! Gusto sa juice. Kaya pumili mo. Ako tulong na naan sa hilo. Asap. Dala ko yan ng white tractor. Halika na. Basta kaya ako naglalangoy. Kaya ka na. Kapag kagada yung bigmuhi ba? Bye na, let's go na! May ano din oh, may truck! My truck! There's a truck and there's a train! Hindi mo kayo dito. Train ba kaya dito? Talaga mo log.
Uy, yun yung tuloy. Parang ka kasi itong daw. Wala si Ima. Ay si Ima na busadong driver. Ano ka man yan, Bihan? Pinupon. Hindi namin tagaiman, ay naka. Pag sa'yo inarap ka, hindi na namin ibinayin. Dali, lupot ko ng umudo. Ano ba yung tiksoy? Kaya naman ka sa posisyon dahil. Berarti wag ka na magkakaroon pang singuan. Hindi ba na? Dahil, Valentin. Abot naman ka. Sarang kuluyo. Pero sa bus na sa iyo. Bertingon di bang soy. Paano ka po sa tulungan? Isip naman. Hindi pa na, ang galit katapos na maglaba. Hindi pa. Shout out, idol. Highland Boy Punoy. Shout out. Batang Lanao, Miguel Love, shout out sa iyo. Salamat sa bagong pa-members mo. Kapatid Bing, thank you. Salamat sa paharang mo dyan, idol. Batang Lanao, USE. Shout out. Naglalaba, idol. Lalaba ng damit. Binababat pa yung damit sa downy para mabango.
Kanina, inano ko muna yung live kasi ano, naliligo yung anak kong walang damit. Baka ano ni YouTube. Kumusta, Idol? Idol, kumusta? Island Boy Pinoy. Shout out. Tawagin mo si ano, tawag dito si Aiden. Tawagin mo. Aiden! Oh, hinog na yung ano, nakuha nila. Tawid daw! Dalawa yung ako kayo sa pinakamulit na ako. Tay, dalawa yun, tay. Pana pa yan. Okay lang ang ka, kumusta naman? Okay na mga idol, enjoy! Daw. Nakita ko family ko, andun yung anak ko. Kaya super happy. Happy Alati. Siliman. Makarami kami sa kuluyo. Ano? Ano? Bakit din yan? Hmm? Inog na yan? Nakita din eh. Kami ba kami? Kami na daman? Yeah, I am. Awan na da. Maya na lang, mapagalitan ka dyan. Hindi. Wag luwa din ha. Tunod din nagwag na. Nganig, magkaos ko si Aiden. Parang. Ano to na, ay ano na pala, inog na. Matamis ba ko? Ano na? Tay, ito ko naman tayo kung saan. Belated happy birthday, so kambal. Nag-birthday ko sa gabi. Lang. Oo nga, idol eh. Wag mo, mahal kasi maingay. Baitik lang ka daw. Ako na. Ano ba ngayong pasok, idol? Island Boy Pinoy. Patahol na nakita ko na doon. Hindi pumapasok sila si ano sa live ko si David Chong, si Idol David Chong. Saka si saan na anak mo? Sige, puntahan ko, idol. Pakita ko sa'yo anak ko. Wala, di kami inasal. Dire, abo ako. Nagsapag na. Tadi idol si ano. Yan, anak ko. Bagong ligo. May nalo ka na dito. Ano? Sino yan? Nasa TV ka din. Sige. Over there. We are on the TV. Ay! Wow. Yung dalawa, oh, wow! Ay, suka. Tugtugay. Tara, tugtugan. Bawal ka sa Happy. oh, ma-copyright ako kan. Tara, nagtutugtugan. Tara, nagtutugtugan. Ma-copyright kaya ako kan. Yun, Adol, nakita mo na yung anak ko. Yung sa likod asawa ko yun. Bagong ligo kasi, Idol eh.
Sana idol, magkaroon ng kalaro. Oo nga eh, malaki na. 3 years old. Mag-apat na ano na, 4 na taon na. Ngayong ano, September. 4 years old na siya. Kaso sa birthday niya hindi makakapunta. Hindi makakauwi. Oo, next year, pwede lang pumasok. Next year, pwede lang pumasok. Ano pa lang, kinder pa lang siguro. Para masanay na. Saka ngayon, hindi pa pwede kasi ano. Sampay na tayo, magsasampay ng damit. Ano, Adi? Ano to ano? Sige, tapusin ko lang na diyan nganig udan. Ano? Dito ka lang muna ha. Huwag mo paglaruan ni Man yan, masisira agad yan. Sino man din dyan? Iba tama na yan. Naggubat na pati ka man. Kilo ka na itin. Tama natin. Nini. Nini. Ito mo na lang ka na. Okay. Ako yung ano. Hindi mo na binibiri. Alat mo. Oy, shoutout sa kanimo ano, idol David Chong. Buti to si ano si Idol David Chong, ganda ng mga content. Walang iba kasi idol na ano, trabaho kaya maglaba-laba din pag may oras. Kumusta na ano? Idol ano, David Chong. Dito na sa Bicol si ano, si Bicol. Gaganda kaya ng ano mo, ng content mo.
Kahit mga 3 minutes lang, okay na yun. At least yung mga views mo, madami. Dapat isama mo si ano, si sino yun? Si Linsil. Si Linsil Dibora. Mag-collab kayong dalawa. Magkasama kayo. Siguro madaming manonood noon. Sigurado yun, madaming manonood. Baka pwede naman pahinaan yung ng ano, sound, mga copyright ako. Sorry. Tama, kahit ano lang, mga 3 minutes, 4 minutes, okay na yun. At least, marami yung views, idol. Dalawa cellphone. Ha? Dalawa kasi hausad. Kiyang kuloy. Ay, buko. Hindi ako. Kaya yan, ayaw mo lang subukan. Dapat nga si idol, Robin, gawa din ng content na. Para sa ano niya, sa YouTube na. Wag mo man, magalitan ka niya ni idol. Naglalog dito. Dito yung kagalog. Parang natin Bili ka ng maraming susuotin, idol, David Chong. Ay, si idol pa na Island Boy Pinoy. Mamaya, inuman kami. Magla-live ako ulit mamaya. Ayan guys, malapit yung bahay dito sa Palayan. Tapos yan Pato. Kaya fresh na fresh dito sa sa Bicol. Sarap nang magtambay lagi dito. Kuya Iman. Stop na Kuya Iman. Baka kasi mo manibela. Hello, bakit nagpapakarga? Groto, nagpapakarga. Say hi. Hello. Island Boy Pinoy. Island Boy Pinoy, anak ko, asawa ko. Alay ko, alay. Replyan. Hello. Oh, idol, malamig dito. Huh? Sino? Amiya. Where are you going? Hello. Sino? Kaya na sana magdano sa pagano. Wala tulo sa naka naman. Amiya. Buto na sa naka. Matutulog siya naman. Say hello to them. Hello! Oh, hello baby. Hello. Tito, Island Boy Hello, Pinoy, Tito. Ruben. Idol David Chong. Shout out. Amiya. Baby dirty. Ah, baby, 31. Oh, baby Dirty. Mahirap to, idol. English ang magsalita.
Gagawa pa ng ano, ng isa. Dalawa lang, pwede na yun. Okay na yun. Ano mo na si Kamig ka eh? Doon na. Kapag makagawa ko, gagawin ko kayong ano, ninong na dalawa. Kayo ni ano, ni Idol David Chong, tapos ni Idol Ruben, saka si Batang ano, Batang Lanaw. Kayong tatlo. Gagawin ko kayong ninong. Sana makabuo. Pupunta kami doon sa lugar din namin, doon sa amin, sa lolo niya. Yan din. Pupunta kami doon, doon kami mag-iinuman. Namaya. Maano ka doon din? Leo, sleeper. Don't go down. Richard Canada, Miguel Love shoutout. Bigyan kita ng jacket ano, Richard Canada. Baba ka ng bahay mo diyan. Yan, may ano ka na. Richard Canada vlog. Baba mo na yung ano, baba mo na yung bahay mo diyan. Makipagdikitan ka. Nandiyan si Idol ano, Jibitsong, tapos si ano, Island Boy Pinoy. Makipagdikitan ka sa kanila. On go, Lana. Tayo nga kami. Pag ako kaya, pag naglalay po na po sound, mauna na yung YouTube. Mga boy ka dila. Mababa yung nation. Tapos nag-message ka na ba sa YouTube? Your content listener sa ano ito? Magaw ka diya. Ay, don't. Ay, boray na na. Parang busog-busog na yun. Nakarabit na tayo sa yung ano. Kapatong ka pa si mama mo nakarutan. Tawagan mo si Mama Tess. Ano sabihin mo, ano lang naman yan, mura. Kaya ito kabakan sa ay kabakan sa 2,000 ano? Oh, don't go there! Baba ka lang kapatid, dikitan ka namin. Yan, baba ka daw, sabi niya ano, Idol David Chong, tapos ni ano, ni Island Boy Pinoy. Baba mo lang yung bahay mo. Aiden! Just stay here. Oh, hawak ka na yan, madami na yung kamay mo. Wala ka. Sabihin mo si Mama Tis mo, Mama Tis, bili mo ko ng ano. Ha? Si sino?
bahay namin, eh, magkalapit lang kami. Magkalapit lang yung Taga bahay. Manila, ikaw taga Dubai. Tagasari pala naman. Naman. Si Mama Tis mo sa Kako, parehas ang ano namin, lugar. Sa Dubai din. Kaya nga ni. Kapayad mo na ito. Oo, nandun Kaya ka. ikaw ka naman nagsabing na gusto mo na. Baka mo yun. Wow! Dapa ka, magpistado na niya. Ay, good. Ay, don't throw it. Stop it sa bunok. May kuwan mo sa kuwan niya din. Mahirap yung abado ka. Ay, ala ka, ay, pagalitan ka niya niyang kuloyo mo, ay. Hoy, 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 hoy! Hira mo, tukaw ni tumatapitin, ah. Don't go there! Feather? Feather? Tinong kuwang mga tao, hindi mo sila. It's a feather. Hindi, okay. Ano, okay? It's a feather. It's a feather. Yeah, Yogi. Feather. Pwede. It's a feather. Feather! You know what is feather, Papa? No. A chicken. Feather sa chicken! Hindi mag-dumay. Ah, breeder. Feather! Bagay mo! O, feather ng ostrich. Hold on. Hold on. Hold on. Hanggang. Hanggang. So, no? That's Jesus Christ. Hold on. Hold on. Ah, wala man tayong susi. Kasi nito motor. May ano sa Now it is going on. Simulok, pupuro. Lumupigil. Huwag kang ikikik yan. On. Mana, tumbali ka man, Deres. Wala tayong susi, wala yung susi. Where'd it go? No. Huwag mo ikikik yan. Huwag mo itatas yung foot mo. Oh, don't papa. Mamaya pa. So, salamat nag-ano lang. Ano lang ng damit. Sasampay lang ng damit. Mga idol, dyan lang kayo ha. Sasampay lang yung damit. Magkakal tayo ng minutes. Tala na. Here. Ano? Here. Wala mo na kabag-utol. Gusto kita? Here. Yung isa Siya no. nakadyo? Here and then on and up. On Ito and sa up. ibaba mo mo ko. Kali? Yan, sa I'm like that. Ang sinakano, On wala and na sa- off and before. And this one has one. On and up. para naman yan. Look at that. Look at that. On and up. Oh, like this. I'm doing Ano kapatid yung damit? Ay, and on and up. No, no. kapatid ko? Ano po? On and up. Ha? Here. Kunan, saan mo? And down here. On and Ah, magpansi ka. Maganda ba kayong short mo? Tingnan mo. on. Oh, doon. Oh, doon. Ay, wag na yan. Dirty yan. Basura yan.
Tara na, pasok na tayo. What's that? Wow! Wow. Oh, hindi sleep. Hindi kayo sleep. Oh, ikaw naman. Ikaw naman. Tal tayo. Mainit na. Wifi kaya nagpapos. Ah, kaya pala.